verse. So, ngayon naman po ay sa timing po yung first 7 minutes. Warning lang. 2 weeks ang team ng Joy. Yun. Prince. Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Kayo po kayo masaya ngayong umaga? Amen? Amen. So, hindi ko na po ito patatagalin. So, let's start na po. Open our Bible sa ating main text, which is 1 John chapter 2, verse 17. Diyan na po ba kayo? Amen? Amen. So, sabi po dito, "And the world passeth away, and the last thereof. But he that doeth the will of God abideth forever." Tayo po sumandaling manalangin. Ama namin Diyos na pinatakila sa lahat, Panginoon, salamat po sa umagang ito. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na makatayo at bahagi ng inyong salita, Panginoon, sa mga kapatiran ko po dito sa Dubai Congregation, Panginoon. Pangunahan niyo po, Panginoon, at ang inyong wisdom, Panginoon, ang siyang mamuna, Panginoon, at hindi ang aking sarili. Kayo po ang siyang maging taong po, Panginoon, para po maihayag, Panginoon, yung katotohanan about po sa inyong salita. Pinupuri po namin kayo, dinatakila, Panginoon. Ito po ang dalangin sa pangalan ni Jesus, ang tagapagligtas. Amen. So, ang ating title ay, syempre, nasa likod po na rin po, What Really Matters to God? Ano ba yung mga bagay na mahalaga sa ating Panginoon? So, gaya nga sa text natin, the world passed away, na ang mundong ito, lahat ng mga bagay dito, naglalaho, nawawala, at hindi nananatili ang mga bagay dito sa mundo. So, what really matters to God? Ano ba mga bagay na mahalaga sa Panginoon? Bilang isang tao, ano ba yung yung bagay na pinapahalagahan natin? Siyempre, meron tayong mga pinapahalagang bagay personally. So, example na natin dyan yung siyempre, pag yung bagay na mahalaga sa'yo, sa isang araw, parang hindi makukumpleto yung araw mo kung wala yung bagay na yon. At masasabi mo na, kulang ako kung wala ka. So, yun. So, sa modern era or age natin, meron tayong pinapahalagang bagay. Ano ba yung mga yon? Siyempre, yung number 1 dyan is yung mga gadgets, which is yung ating cellphone, na kung susumahin natin sa buong mundo, halos lahat naman ng tao ay merong cellphone. Bibihira lang yung talagang walang cellphone. So, kung titignan natin yung population ng tao na may cellphone, is halos lahat meron. Lahat ba dito may cellphone? Amen? Bigyan ng cellphone yan. Jacket mo ba? Alamig. So yan bilang mga millennials dito, yung cellphone is talagang parang kakabit na natin yan, sa atin yan, lalo na yung mga gamers dyan. So yun. So isa yun sa mga bagay na pinapahalagahan natin, na minsan nga pag papasok na tayo sa opisina o sa work natin, di ba, minsan sa pagmamadali natin, bigla natin maiiwan yung cellphone natin. So may tendency na babalikan natin kahit na gaano na tayo kalayo dun sa bahay natin, talagang babalikan talaga natin yung cellphone, kasi yun yung parang pinakamahalaga sa'yo na parang hindi ka makakilos o hindi mo magagawa yung mga bagay, parang maboboring ka kung wala yung cellphone mo na yun. So yun, pero ano mga bagay na pinapahalaga natin, gaya ng cellphone, sa mundong ito ay nalabas sa ating Panginoon, ay lahat yan ay maglalaho o mawawala. Yung cellphone mo, maluluma yan, di ba? Na masabi mong yung cellphone mo is mamahalin yan, maluluma yan. At darating yung pagkakataon na may talabas naman na bagong uso, so yun na uli yung gusto mong mapasayo. So yun. So lahat ng bagay ay subject to change, at nothing in this world is permanent. Everything will be changed and fade away. So yun. So tayo na po ako sa ating first point. So basahin po natin ang 1 Samuel 15:22.
Kung may Bible po kayo, pwede po natin open or nasa screen po. Okay, so sabi sa 1 Samuel 15:22, and Samuel said, hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifice, as in obeying the voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice. To obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. So, first point natin is, mali pala. So, number 2 pala yun. So, what really, ayun ako lang po yung what really matters to God, first is 2 Corinthians chapter 8 verse 5 po pala, sorry. So sabi dito, and this they did, not as we hope, but first gave their own selves to the Lord, and unto us by the will of God. So what really matters to God is number 1 is your life. Isa sa mahalaga sa Diyos ay ang buhay na meron ka. At hindi lahat ng basta lang buhay, kundi yung buhay na nagtitiwala ka sa ating Panginoon. So sabi nila, life begins at 40. Pero, but the truth is, life begins in knowing Jesus. So, kasi the moment na nakakilala ka sa Panginoon, doon mo tunay na malalaman at maunawaan yung kahalagahan ng buhay. Yung purpose mo na bakit ka dito, nabubuhay dito sa mundo. Na hindi lang basta nabubuhay ka dito sa mundo na magpakayaman, magpakasaya, na meron tayong layunin kung bakit tayo nabubuhay dito sa mundo, bakit tayo niligtas ng ating Panginoon. So gaya ng mga mayaman, di ba, nabibili nila yung mga gusto nila, nakukuha nila yung mga gusto nila, pero dumarating yung pagkataon na sa buhay nila, lalo pag mag-isa sila, di ba, most sa mga mayaman, busy yung mga parents nila, so wala silang time magkaroon ng bonding sa family nila. So yung bata na, yung anak nila is lumalaki na mag-isa, although may andyan yung mga pangangailangan dyan yung mga gusto niya mga bagay, pero parang may kulang pa rin, parang hindi pa rin siya totally masaya dun sa buhay niya. So ganun yung buhay ng sa unbelievers or dun sa mga hindi mananampalataya, sa ating mga mananampalataya, kasi meron na tayong Kristo sa ating puso. Amen? So example natin dito is yung young man. Kung familiar kayo dun sa naka-conversation ni Jesus Christ doon sa yung young man, sabi niya ganun, tinanong kasi nitong young man si Jesus Christ, sabi niya ganun, Rabbi, paano ko magiging yung eternal life? Sabi niya ganun. Pero sabi ni Jesus Christ, magiging mo yun kung susundin mo yung regarding dun sa 10 utos na yun, pinanggit ni Jesus Christ. Sabi niya, sinusunod ko yan from the beginning nung pagkabata ako pa, sabi niya ganun. Pero dumating yung pagkataon na sabi niya ganun, na sabi ng ating Panginoon, siguro ang kailangan mong gawin is ibenta mo lahat ng mga ari-arian mo. Itong binata na to, nalungkot siya. So, nalungkot siya, bigla na lang siya umalis palayo kay Jesus Christ. So, mas pinapahalagan niya yung mga bagay na pang mga material things kaysa doon sa pagsunod niya sa ating Panginoon. So, yun. So, second point ko po is yun, yung kanina bilanggit ko, yung obedience. Number 2, obedience. So, sabi doon, i-shortcut ko, 1 Samuel 15:22, to obey is better than sacrifice. Na mas mahalaga sa ating Panginoon, what really matters to God is yung pag-obey natin sa ating Panginoon. So, it pleases the Lord as we obey what He wants us to do, especially in doing His will. Sabi nga, if you love me, sabi natin Panginoon, keep my commandments. So, kailangan natin mag-obey sa ating Panginoon. At mga nilatag na mga commands sa ating Panginoon. Pag sabing command kasi, yan yung mga bagay na kailangan natin gawin. At hindi ito suggestion. Pag suggestion kasi, ito yung mga bagay na pwede nating isang tabi, pwede nating hindi sundin. Pag sinabing command, kailangan natin itong gawin. So, minsan nakala natin sa buhay natin, gumagawa tayo ng mga paraan para mag-glorify yung Panginoon. Pero ang ating Panginoon, naglatag na siya ng mga bagay para gawin yung kalooban niya. Yung standard, kung baka nag-set na ng standard yung ating Panginoon, yun na lang yung kailangan nating gawin. So, yun, under ng mga kailangan nating i-obey sa ating Panginoon, una is yung baptism. Once na-save ka na, sinurrender mo na yung buhay mo sa Panginoon, pinagkatiwala mo na, so kailangan mo magpabaptize. So kasi yung first command. So paano mo
paano mo masusunod yung mga next na command kung hindi mo susundin yung yung baptism na which is yung unang utos ng ating Panginoon. Then second one, kailangan natin makipag-communicate sa ating Panginoon. Command din yan na mag-Bible reading tayo at prayer. Yun yung vice versa communication natin sa Kanya. At syempre yung church, huwag natin papabayaan ng church yung pagtitipon. Yung pastor natin, remember them that have the rule over you. So kailangan natin silang sundin at igalang, double honor, sabi ng ganun. At syempre, pinakamahalaga na kailangan nating gawin bilang isang Kristiyano yung pag-aakay ng kaluluwa, yung soul winning. So kailangan nating, ito yung great command sa atin ng Panginoon. Ito kasi yung great commission, which is, ito yung heartbeat ng church. Na ito yung nabibigay ng kulay ng sigla sa church, yung pag-aakay ng kaluluwa. Patay yung isang church kung walang pag-aakay ng kaluluwa. So yung kailangan natin mag-obey sa ating Panginoon, yun yung number 2 natin. The next one is your service. Sabi sa 1 Peter chapter 4 verse 10, as every man hath received the gift, even so minister the same one to another as great standards of the manifold ways of God. So, isa rin sa pinapalaga ng Panginoon na gawin natin is yung ating paglilingkod sa ating Panginoon, yung pag-minister natin. Na kung ano man yung mga bagay na meron kayong talent mo, yung talino mo, yung mga bagay na pwede mo ipagkaloob sa Panginoon, yung treasure natin. So, tutuloy ko po. Stop. Sige, tuloy ko na lang po, malapit naman po. So yan, yung mga bagay na meron sa atin is kailangan natin paggamit sa Panginoon kasi yun yung service natin. So God will develop you as you have willing heart to do. Kahit na sabihin mong hindi ka talented or hindi ka totally magaling magsalita, pero ang Panginoon mismo magde-develop sa'yo, like Moses, di ba? Na sabi niya ganun nung kinausap siya ng Panginoon dun sa bush of burning bushes. So yan na sabi niya gano'n na hindi ko kaya kausapin itong mga Israelites kasi tawag ito, hindi ako marunong magsalita. Pero ginamit pa rin siya ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, ako ang magiging dila mo, sabi niya gano'n. Ako ang magsasalita para sa iyo. At ginamit niya rin si Aaron para makausap din yung mga Israelites at ma-deliver sila from Egypt to those sa Promised Land. So wala namang tao na hindi binigyan ng talent eh. Lahat tayo meron kanya-kanya talent at least one. Di ba nga yung kagaya ng parable of talents, may binigyan ng 5 talents, naging doble, naging 10. Tapos yung 2 talents, naging 4. At yung 1 talent na binigyan yung dun sa parable of the talents, is kinip lang niya, hindi niya pinagamit sa Panginoon. Nawawag tayong maging ganun. Dapat kung ano yung may talent tayo, maski isa, gamitin natin yun para sa ating Panginoon. Kasi siya mismo yung magbibless sa atin, siya mismo yung magdodouble nito eh. Na ako nga, di ko ina-expect sa sarili ko na yung mga bagay-bagay na kaya ko pa nang gawin yung mga ito dahil lang sa biyaya ng ating Panginoon. So, yun. Conclusion ko na po. So example din natin is si Martha. Siya, mas masyado siyang focus sa mga bagay-bagay na pansamantala ba doon sa time na nag-visit si Jesus Christ kila Martha at kay Mary. Na masyado siyang abala sa mga bagay-bagay sa pagluluto nila. At itong si Mary, pinili niya yung bagay na mas mahalaga, which is yung pakikinig niya kay Jesus Christ. So dapat nating ma-realize na mas bigyan natin halaga yung mga bagay na pang-eternal o yung mga bagay na kung saan tayo lalago spiritually. At second one is si Solomon, na vanity is vanities. Huwag na tayong dumating sa pagkakataon na dating tayo malapit tayo mula dito sa mundo na marirealize natin na yung buhay pala is parang sayang lang lahat kasi masyado natin tinuon yung attention natin doon sa mga bagay na walang kabuluhan. So, ganun din sa Diyos, gaano man tayo mag-effort, magpakayaman, magpakatalino, magpakatanyag, kung hindi naman ito yung ayon sa kalooban ng ating Panginoon, ay lahat ng ito ay walang kabuluhan sa ating Panginoon. So what really matters to God is itong tatlo na aking text, yung your life, yung ating buhay sa ating Panginoon, your service, at yung ating obedience pala din service. So itong bagay na to, 3 stages to ng ating ng ating Christian life eh. Di ba dumating tayo sa pagkataon na soul win tayo, na win tayo.
So, yun yung salvation natin, yung buhay natin pinagkatiwala natin sa Panginoon. Ikalawa is yung obedience natin, which is yung kailangan nating command yung mag-obey dun sa command ng ating Panginoon. Then the last one is kailangan nating mag-serve sa ating Panginoon. So yun lang po at naway naging blessing po itong lesson po nito sa atin. Maraming salamat. Okay. Thank you naman. Okay, so maraming salamat.